Matuto kang magpatawad para hindi na punuin pa ng galit ang puso mo. Kung tatanungin mo ako noon tungkol sa pamilya ko, wala akong masasabing matino. Yung tatay ko inuumaga sa inuman, umuubing lasing at eto naman akong lagi siyang inaalalayan. Magmamano ako kahit wala na siya sa katinuan, pinipilit na pakisamaan hanggang umabot sa punto na hindi ko na kayang pagtiisan. Pag hindi naman bote ang kasama niya, nandun siya sa sugalan. Pilit na lumalaban sa bawat pustahan at nung panahon na lubos na nangailangan. Walang tigil sa pagtulo ang luha ni Mama. Hindi na makapag-isip ng maigi, hindi na alam kung ano pang magagawa, hindi na alam kung papaano dahil ang pambili ng gamot ay tuluyang naglaho. Ginamit lahat ni Papa sa bisyo. Isa-isa, paunti-unti, rubber shoes, electric fan, oven toaster, rice cooker, TV, laman ng bahay namin unti-unting nawawala. Kasama ng kanyang bait dahil parang araw-araw na lang umuwi si Papa ng galit. At nang hindi na makayanan ni Mama, naglakas loob siyang iwanan si Papa. Hindi na sana humantong pa sa ganitong eksena pero nasaktan ako ng tuluyan niya ng talikuran ng salitang pamilya. Doon na buo ang galit ko sa kanya. Kinalimutan kong mayroon na akong ama at nagsikap ako para iaho ng kapatid ko si Mama. Tumating ang buhay na sagana. Kahit kami lang sapat na para maging masaya. Pero hindi ko inaasahan na isang araw may babalik na lang bigla. Nilukot at niluma ng panahon ang isang pamilyar na mukha. Hindi ako nagkakamali. Hindi ko siya papapasukin. Hindi ko siya kayang tanggapin. Pero si Mama pilit na pinaiintindi sa akin. Bakit tinanggap mo pa rin yan? Tatay mo pa rin siya. Yun ang tanging salitang lumabas sa bibig niya. Sinubukan kong pagbigyan na sa amin ay muli siyang manirahan. Pero hindi ko pa rin mapigilan na sa simpleng pagkakamali labis ko na siyang kagalitan. Mas mabuti pang wala ka na lang. Kinaya naman namin ang kamilang walang ikaw, walang ama, walang padre di pamilya. At dun ko nakita ang muling pagtulo ng iyong mga luha. Akala ko magmamatigas ka. Pero tinanggap mo ang parusa, pinili mong mag-isa para hindi na magkagulo pa. Ayoko na sanang lingunin ka pa, pero hindi ko kayang malunod sa pangungulila ng mga luha na pumatak mula sa mga mata ng kapatid kong sabik sa nabuong pamilya. Lahat ng tao ay pwede pa rin magbago. Hindi ko dapat punuin ang galit ang puso ko. Kailangan kong matutong magpatawad.